Guys, maglihis tayo ng hair corn. Maglihis tayo ng hair corn para bukas. Kasi, tomorrow is gathering naman. Family gathering. Ang ating mga cubs here, cubs there, cubs everywhere. Na-defrost ko na siya. Ayan. Pero parang ito. Makati na yan ito kayo. Diba na yung tubig. Pero siyempre, binasa natin. Oh. Mag-ano ako. Ang gulo mo. Magsara ako ng aking pintuan kaya medyo may amoy. Oops, ingat ha, sabon. Hindi na to presko. Hindi. Nakuha ako dyan sa sabon natin. Ang dami mong alam. Masarap kaya yan. Much busog sa buko. Hindi ako presko, paano ko? Gawing prawn crackers. Hindi, ito na mo. Masura. Masarap yung dati. Paano mo nalaman na presko yun? Hindi na nga, presko kaya. Tingnan mo. Paano mo nga nalaman yon? Siyempre, puting-puti pa siya. Gusto